That. Tea roasted egg. And that's green tea Green tea. ice cream. And this is black oolong tea ice cream. Ah, 200 pesos kini ice cream ba? Dami man good food, no? Yeah. Brown ang color. Roasted egg. Roasted tea. Tea roasted egg. Yeah. Bit. Lamig dahon lang yan po. Pagtag mo lang. Ano dahon pa? Wala na yung pagkalabisit bro. Pagkain ko nga. Dua man. Ano mas? Bili isa. Ano yung ako? May may itlog. May manugpuan pa. Itlog yakon. Bukas itlog bakon pa. Sarap din ng banda. Yung buhaton mo. Pagka sila may experiment na. Kayo kita og tea roasted sa ibang country pa. Mana pa? Yung sabi mo daw, kaya yung gahit mo. Ba pa na yun? Balot pa, no? Kuan na pa. Banto lang mga tao ng og ice cream. Ano na pa? May macaroni sa lulong din. Yummy? May gatuhin lang tayo. Hindi sila tayo. Father, I like this one.